yumaman, yumaman. Nag-a-abroad sila. Lupa kong sinilangan ng pangalan ay Pinas. Ngunit bakit parang puno na ang prutas ay pitas? Nauungusan ng batas parang inamag na bigas. Lumalakas na ang ulan ngunit ang payong ay butas. Tumatakbo ng madulas, mga pinuno ay umas. Sila lang ang nakikinabang pero tayo ang utas. Mga kabayan natin na lumilipad, lumalabas para pumunta ng ibang bansa at doon magtanas ng kamay para lamang magkakalyo lang muli. Ang pahingay iipunin para magamit pag uwi. Dahil doon sa atin mahirap makuha ang buri. Mabahira ng tsokolate ang matamis na ngiti ng anak na halos di nakilala ang ama o ina na wala sa tuwing kaarawan nila. Darating kaya ang araw na ito'y mag-iiba. Kung hindi ka sigurado, mag-isip-isip ka na. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Gerald, nagbabalik sa aking channel Buhay Amerika ng mga Pilipino, mga OFW saan mang sulok ng mundo. Maligayang Pasko po sa inyong lahat at bagong taon in advance. Ngayon po ay araw ng Lunes, December 28, 2020. At oras po ay alas 12 ng hapon, 12:35. At ngayon po ay pupunta po kami sa beach dahil day off ko. At talaga pong napaka-busy ng hotel kahit pa paano. Despite of what's going on, itong COVID-19 or pandemic na tinatawag, nakakabangon naman unti-unti ang ating ekonomiya at tourism industry. Yes, so ngayon po ay pupunta po kami sa beach. Sa beach po na dati naming pinuntahan. Ang tawag po nun ay Pinakamahalaga Beach. At yun po ang pinakamalapit sa amin dito. Anyways, malapit kami sa mga beach dito. Kaso yung spot na yun ay talagang maganda. At update lang po tungkol sa vulkan dito na tinatawag Kilauea volcano. Nag-erupt po siya 3 days ago at naramdaman ko po yung shake or lindol. Wala po naman casualties na nasaktan or namatay. Bali, nag-aalboruto lang po ang aming vulkan. Nasa safe zone po kami, wala po kaming evacuation notice. Huwag po kayong mag-alala sa mga kamag-anak ko dyan. Nag-aalala sa California, sa Virginia, Maui, Honolulu. Safe po kami. At syempre sa Pilipinas, mga kamag-anak ko dyan, ate ko at yung mother ko. Safe po kami, don't worry. At yeah, so ngayon po ay talagang day off ko, Monday, Tuesday. Tapos naman po ang isang linggo, busy linggo sa hotel, sa front office. Talagang marami po kaming guests na nag-check-in. At mga return guests at syempre mga new guests. At napakasaya po nila na bumalik at mag-check-in. Ganun din po sa amin. So, yeah. Bali yung shift ko po ay swing shift, iba't ibang shift. So, mostly afternoon na po ngayon, hindi na graveyard. So, salamat sa Diyos. At mayroon pa kaming trabaho, medical coverage. Hindi kami na laid off. At nagpapasalamat po kami sa Monarchy Beach Hotel for keeping us as their loyal employees. And ayan, kasama ko po si Gabriel. Say hi, Gabriel, to the camera. And Reynard. Hi! Ayan, so ang una pong magbo-birthday is si Reynard sa January 28. Pero nakuha niya na yung gift niya, which is the
Nintendo Switch Lite. At the next birthday boy is si Gabriel. It's gonna be on February 5th, but I don't know what's gonna be his presents. What do you want for your birthday, Bro? I want $100. Oh, gusto niyang $100. Okay, I'll give it to you, my son. Ayan, narinig niyo po yung gusto ni Gabriel para sa kanyang birthday. Ayan po. At yan, papunta na po kami sa beach. Traffic situation po ngayon ay slow traffic, hindi naman yung totally heavy traffic. Ayan, so weather check, napakaganda po ng weather. It's sunny and clear, no rains. Ayan, so kita-kita po tayo mamaya sa beach. Nag-drive muna ako, maybe 15 minutes drive from our home to that beach. Okay, salamat po sa panonood at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel, Buhay Amerika ng mga Pilipino at mga OFW, immigrants and citizens. Shoutout po kayong lahat at mga subscribers. Salamat po sa tiwala at suporta. See you later. Aloha. A few moments later. Ayan po, so kararating po lang po namin dito sa beach. Say hi, aloha. Ayan, so nagbound po kami ng chips, snacks, at ito po yung snack namin at panda, of course yung chantilly cake. Ayan, so yan po ang beach dito, napakaganda. Medyo malayo po kami sa tubig pero maganda po yung spot namin, malilim. Ayan, kain muna po kami. Ayan, lunchtime po, kumakain na po si Gabriel at si Reynard. Ayan po ang dessert namin, chantilly cake. Ayan po ang pagkain namin, napakasarap, from Panda, orange chicken and Angus steak. Kay Gabriel is orange chicken and honey walnut shrimp. Ang paborito niya, syempre fried rice tsaka noodles. Yung isa naman nagpi-Pringles at saka cookies, but he's gonna eat rice later. 1 hour later. Ayan po, nag-enjoy po yung dalawa. Ayan. At naka-relax lang po ako at binabantayan sila. Ayan, may beach chair po ako. Awesome. So relaxing. Oh my god, this is what I want after 5 long days. Relax tayo. Woohoo. Yes. Ayan. 1 eternity later. Ayan, si Gabriel po ay naglalaro ng sandcastle. What are you gonna build, Gabriel? You gonna build a castle or? Oh, an apple. That's it. That's it.
Ayan naman po yung isa. Naglalaro ng kanyang water gun. What are you playing, Reynard? Playing with your water gun? Oh. Take it. Where are you going? Be careful. There might be a hermit crab. Oh. No, you're gonna fall down. Ayan, napakalinaw po ng tubig dito. Parang crystal water, yung tawag nila. Kita nyo po yung malalaking bato. Yan po ang brick wall, pansangga sa mga malalaking alon. Ito po talaga ginawa nila parang para sa mga bata lang. Para siyang isang malaking swimming pool na mababaw lang po. Safe po sa mga bata. Kasi that side is malalaking alon, so they put a brick wall to just to block that big waves are coming in. So ayan po, napaka kalmado ng tubig dito kasi nabarikadahan ng mga bato. Ayan. You're making an apple sand? You're molding an apple sand?